Hello my loves! Here we are again in the new edition of my kitchen addiction, and today we are going to cook Indian buttered chicken. Yes, my own version of silky soft Indian buttered chicken. So before we cook, before anything else, we need to clean our chicken first. I always choose chicken breast. Yes, chicken breast palagi yung pinipili ko kasi hindi mo na kailangan mag-waste ng time sa mga buto-buto na yan kasi lahat nagagamit mo, diba? So, we only need to slice like cubes, and then minarinate ko po siya sa mga powder spices na ilalagay ko po dyan sa description at sa screen. Abangan nyo na lang po. And then, I started to grate ginger and then garlic. I-chop lang po natin siya ng pinong-pino. Tapos, itabi natin siya para gamitin natin mamaya sa pagigisa. Tapos, yung iba po dyan, ginamit ko pala sa pag-marinate ng chicken. And mag-slice up po tayo ng isang onion. Gagayatin lang po natin ng maliliit na cubes. Tapos, itabi rin po natin. Yes. Habang nagagayat tayo, maganda naman tayo sa ating mga buhay-buhay. Ayan yung kamatis. O, diba? Parang ang pula-pula niya. Parang yung kasing pula ng face mo. O, diba? Ang ganda-ganda. Tapos, ikakat lang po natin siya ng pa-cubes din. And then, na maliliit. Para madali po siya maluto mamaya pag kinisa na po natin siya. And then, isa o dalawang tomato, okay na po siya. Oo, kasi yun po siya yung nagpapared sa ating sauce mamaya. Ayan yung mga ingredients natin. May naka-ready na po akong binili ko po sa supermarket na ginger paste. And then maglagay na po tayo ng oil sa ating pan. Antayin na po natin na mag-init siya. Tapos iprito po natin yung naka-reserve natin na na-marinate na po na chicken. Ay, marinate pa natin yung chicken mga at least 1 hour para mag-absorb po yung flavor niya. Tapos, ipiprito po natin siya sa ating oil. Piliin po natin yung non-stick pan para po hindi po tayo mahirapan sa pagprito ng chicken. And then, bahagyan lang po yung pagprito kasi chicken breast lang naman po siya. So, siguro mga 5 or 7 to 10 minutes, luto na po yan siya yung ating prinitong chicken breast. And then, hanguin na po natin, tas itabi natin sa gilid. And then, yung pinaka-oil pa na pinagprituhan natin ng ating chicken, yun din po yung oil na gagamitin natin sa paggisa ng ating sauce sa ating buttered chicken. Ayan, para hindi na po tayo hugas ng kawali, diba? Kaya nga advice ko, gumamit tayo ng non-stick pan para hindi na tayo hugas ng kaldero. Pero pag wala naman po kayong non-stick pan, okay na po yung kawali kasi magaganda naman po yung kawali natin dyan sa Pilipinas, diba? Okay. And then, ilagay na po natin yung ating onion. Gigisa-gisa na po natin yan para kagawa na po tayo ng ating sauce. Ayan. And then, antayin na po natin siya mag-aromatic. Pwede nyo po siyang takpan kung gusto nyo mabilisan. Pwede nyo siyang takpan. And then, ilagay na po natin yung ating garlic tsaka yung ginger na ginayat natin kanina. And then, igisa-gisa lang po natin siya hanggang mag-aromatic. At, pwede na pag mabango na po siya at medyo nag-brown na po yung ating onion, pwede na po natin ilagay yung ating tomatoes. Yes, tomatoes. Yes, that's a beautiful, beautiful tomatoes. Ayan. Habang nagluluto, pwede tayo mag-intermission number like I get my little way of a time, not even if there's nothing's on, that I'll make you look. Oh! Baka copyright tayo, my gosh! Okay, sige na, ayan na, lumabot na yung ating tomatoes. So, pwede natin ilagay yung ating spices. Ayan yung spices. Don't worry, guys. Don't worry, my loves. Ilalagay ko yan lahat ng mga ingredients ko sa screen or sa description box below.
Kaya magbasa-basa din tayo pag may time para makuha natin ang buong recipe. Ayan, nalagyan ko ng kaunting water para ma-incorporate sa ating ginisang mga spices. And then ilagay na po natin yung ating cashew nut. Tapos pakuluin na natin, let it simmer for at least 10 minutes para lumabot yung ating cashew nuts. And then put some like 2 tablespoons of tomato paste, and then stir it and stir until na lumabot po yung ating cashew nuts. And then ayan na, prepare ko na pala siya. Tapos biblender ko po siya kapag always remember yung lagi kong sinasabi sa inyo na kapag nag-blend kayo ng mainit na item or mainit na pagkain sa isang blender, lalo na kapag ito ay crystal, kailangan buksan po yung pinaka maliit na lid doon, yung maliit na butas sa ating blender para hindi po siya sumabog. Pwede nyo pa siyang takpan ng tissue o clean cloth na para may pantakipay pa, hindi naman siya tumalsik, okay? Always remember that kasi delikado po siya. Pero pwede, kung gusto nyo po na mas safe kayo, pwede naman ninyong antayin yan na lumamig siya bago nyo siya i-blender. Ayan na, di ba? Ang sarap-sarap ng sauce. Ayan. Tapos, pagkatapos ko po i-blend yung sauce natin, ibalik lang po natin siya sa ating kaldero or sa kawali na kung ano man yun ang ginagamit nyo dyan. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung chicken na prinito natin kanina. And then, warning guys, kapag kumukulo na po yung sauce, medyo ma-explosion po sa kusina, okay? Kasi tumatalsik-talsik yan siya. Kaya hinaan nyo yung apoy. Oo, apoy. Ay, yung nilagay ko pala yung yung Indian spice na Kashmiri methi yata. Yan. Hindi lang ako sure. Basta mamaya ilagay ko yan sa description, okay? Ayan. Tapos ilagyan ko na po siya ng cooking cream. Ayan po siya. Nagpapalasa ng ating buttered chicken. Pwede po tayong maglagay ng coconut milk kung gusto po natin, or pwede tayong maglagay ng fresh cream. Ayan, ikaw po, it's your choice. Anyway, kung ano po yung pinakagusto nyo. Ayan, tas nilagyan ko po siya ng 2 kutsarang butter. Ayan, yung butter po, yun siya ang nagpapasilky soft sa ating butter chicken. Ayan, alam nyo guys, sobrang sarap po nito kapag may may parata, yung bread ng Indian. Pwede rin po pag may pita bread tayo. Pwede rin po yan. Tapos, sa mga susunod ko na vlog, siguro tuturuan ko kung paano gumawa ng kubos or pita bread sa English. Ayan na. May lovely sister Joy at Joy TV channel. Yan, siya lagi yung model ko. Siya yung pinapag-model ko kapag may niluluto ako. Ayan. Kasi camera shy po ako eh. Ayan na, pinakain ko na sa kanya. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya, okay? Basta, ang alam ko, masasarapan yan siya. Wala naman siyang choice eh, kailangan niya masarapan. Hindi, joke lang. Pero masarap talaga yung butter chicken, lalo na pag pinaris mo siya sa bread. Pwede mo rin siya iparis sa rice.